Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Marco. Taong 1955, May Dulong, Eastern Samar. Itong mga panahong ito, kilala si Marco sa kanilang lugar bilang tahimik na tao. Tagapagbantay siya noon ng panindang mga tuyo sa bayan na kung saan doon sila kumukuha ng kanilang ikabubuhay sa bawat araw na dumaraan. Nag-iisang anak si Marco at payak lamang ang kanilang pamumuhay, kagaya ng karamihan na isang kahig at isang tuka din sila sa bawat araw. Kapag sinuswerte, malaki-laking salapi ang naiuuwi ni Marco sa kanyang pamilya. Bagaman hindi siya nababantayan ng kanyang mga magulang sa kanilang tindahan, tiwala naman ito kahit papaano kay Marco. Kilala na kasi nila ang kanilang anak na tahimik at hindi sila nagagawang lokohin pagdating sa pera. Ayon sa mga magulang ni Marco, ayos na sa kanilang anak na yon ang magkaroon ng 2 piso sa loob ng 1 linggo. Wala kasi itong hilig sa salapi, gawa ng lahat ng kanyang pangangailangan ay naibibigay ng kanilang maliit na bukirin. Iwas din noong bumili si Marco ng mga pagkain sa mga tindahan dahil nasa paniniwala niya na makakasira ito sa kanyang katawan. Bukod sa pagiging walang hilig ni Marco sa pera, marami din siyang natatanging abilidad na animoy siya lamang ang may kayang gumawa. Kahit nakakapagsalita noon si Marco, pinipilit niyang huwag magsalita sa kadahilan ng masyado siyang nababahala anuman ang kataga na mailalabas ng kanyang bibig. Kung hindi ninyo na itatanong, noong kabataan ni Marco, ordinaryong bata lamang siya kung titingnan. Walang espesyal sa kanya na masasabing iba siya sa mga ordinaryong bata. Habang lumalaki noon si Marco, napansin ng kanyang mga magulang ang animoy pagsang-ayon ng panahon sa mga bagay na kanyang sinasabi. Kapag inilalahad ni Marco sa kanila na uulan, maya-maya lang bubuhos na ito. May mga pagkakataon ding hindi mapakali si Marco sa tuwing nagkakaroon siya ng kaaway sa kanyang mga kaibigan. Maniwala kayo o hindi, ang naging rason kung bakit hindi na nagsasalita itong si Marco ay dahil sa nagawa niyang pagsumpa sa isang lalaking minsang nanakit sa kanya. Namatay ang lalaking yon magmula noong sabihan ito ni Marco na mamamatay ito kinabukasan. Dahil sa kanyang mga magulang lamang ang nakatuklas ng bagay na yon, kung kaya't magmula noong nalaman nila ito, kailan may hindi na nila tinuruang magsalita si Marco. Sinabihan din nila itong sanayin ang kanyang sariling huwag magsalita upang hindi siya makagawa ng masama sa kanyang kapwa. Kahit labag yon sa kagustuhan ni Marco, wala siyang magagawa dahil utos yon ng kanyang mga magulang. Likas siyang masunurin sa mga ito kung kaya't ninais na lamang niyang sanayin ang kanyang sarili na huwag nang magsalita. Magmula noon, nasanay na si Marco na maging tahimik hanggang sa kanyang pagtanda. Ayos lang din naman sa kanyang maging ganon, gawa ng nag-iisa lang naman siyang anak ng kanyang mga magulang. Isang hapon, habang naglalakad papauwi si Marco, tinambangan siya ng 3 kalalakihan sa daan. Sakto naman noong kalalabas niya lang ng baryo, kaya na may medyo madalang na ang bahay sa lugar. "Marco, magkano ang kita mo? Pahiram naman. Bayaran ko na lang bukas." Wika ng isang lalaki sa kanya. Nang marinig ito ni Marco, ninais na lamang niyang yumuko para maipagpatuloy ang kanyang paglalakad. Hindi na niya gaanong pinansin ang mga ito dahil kahit papaano'y medyo malapit-lapit na din ang kanilang bahay. Ngunit nang akmang lalagpas na siya sa mga binatilyo, bigla naman siya noong napasubasob sa lupa, gawa ng naitulak siya nito. "Sabing pahiram eh. Bingi ka ba?"
Muling tanong ng lalaki kay Marco. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang maliit niyang bayong, sabay kuha ng perang kanyang pinaghirapan sa buong maghapon. Nang makuha na ng mga binatilyo ang kanilang kailangan, agad din naman itong iniwan si Marco. Sa pag-alis ng mga ito, marahan namang tumayo ang binata at nagmadaling tumungo sa kanilang tahanan. Hindi na nito ninais pang habulin ang mga binatilyo sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na masasaktan lamang siya kung pipilitin niya yung habulin. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga ni Marco ang kanilang pamamahay kung saan nadatnan niya ang kanyang mga magulang na masayang nag-aayos ng mga tuyong kanilang ibibenta kinabukasan. Paglapit niya sa mga ito, agad naman siyang nagbigay ng senyas ukol sa mga kaganapang kanyang naranasan bago siya tuluyang makabalik sa kanilang tahanan. Walang pagdadalawang isip na isinumpong ni Marco ang mga binatilyo sa pagbabakasakaling magagawa pa itong mabawi ng kanyang ama. Matapos niyang mailahad ang mga pangyayari, inakala niyang magwawala at susugod ang kanyang mga magulang sa baryo. Subalit makalipas na noon ng ilang minuto, nananatili pa rin yung kalmado habang nakatitig sa kanya. Maya-maya pa, bigla namang ngumisi ang kanyang ama at kasabay nito ang pagwika nito sa kanya ng, "Tatlo ba sila, Marco?" "Hayaan mo na. Ako na ang bahala sa mga batang yon. Pumasok ka na. Ipagluto mo kami ng iyong ina." Nang marinig ito ni Marco, tumangulang naman ito at kasabay nito ang marahan niyang paglakad papasok ng kubo. Naisin man kasi niya noong magtanong, aminado siyang hindi siya papansinin ng kanyang mga magulang dahil sa dami nitong ginagawa. Makalipas ang 2 araw, nagpatuloy pa rin ang pagtitinda ni Marco ng tuyo. Sinasamahan na siya noon ng kanyang ina para masigurong walang mangyayari sa kanya. Habang wala silang ginagawa sa tindahan, sinusubukan siyang kausapin ng mahinahon ng kanyang ina. Inilahad nito sa kanya na maaari naman siyang magsalita, ngunit gamit lamang ang magagaan na salita. Hindi siya maaaring magbanggit ng kahit na anong masamang kataga, kagaya ng sakit, pumatay, kulam, maaksidente, at kung ano-ano pa na maaaring makakaapekto sa kanyang kapwa. Dahil sa hindi pa alam ni Marco ang kanyang gagawin, inumpisahan ng kanyang ina na siya ay pagbigkasin ng mga katagang sumasang-ayon sa sinasabi ng isang individual. Kinahapunan noong araw, kahit papaano'y natututo na ng bahagya si Marco sa mga katagang itinuro ng kanyang ina. Purong mga salitang pagsang-ayon lamang ang itinuro sa kanya para naman kahit papaano'y magawa niya itong makabisa sa loob ng napakaikling panahon. Sa pagdating nila sa kanilang tahanan, nadatnan nila ang kanyang ama na nakaupo sa upuang tumba-tumba. Nakatingin yun sa malayo habang panay ngisi na parabang meron itong naiisip na nakakatawa. Sa paglapit doon nila Marco, agad naman yung napatingin sa kanila habang nagsasabi ng, "Kumusta ang pagtitinda niyong dalawa?" "Nako, Rastyo, wag mo kaming idaan sa mga bolang tanong mo. Ano na naman bang ginawa mo?" Sagot naman dito ng kanyang ina. "Natatandaan mo yung nakaaway ni Marco? Pinatahimik ko na yung isa. Mamayang gabi isusunod ko naman yung dalawa." Seryosong sagot naman ng ama ni Marco. Nang marinig ni Marco ang sinabi nito, agad naman siyang napatingin sa kanyang ama, gawa ng hindi niya lubos maunawaan ang nais nitong iparating na mensahe. Sa pagpapatuloy ng pag-uusap ng kanyang mga magulang, doon niya napagtanto na pinatay na pala ng kanyang ama ang binatang nanakit sa kanya. "Marco,
Alam kong nagpipigil ka sa pagsasalita. Maaari ka na magsalita, pero ipangako mo, mananatili kang may kontrol sa iyong kaisipan. Napakamapanganib ng kakayahang tinataglay mo, Marco, kung hindi mo ito makokontrol. Wika ng kanyang ama. Dahil sa sinabi nito, napilitan namang sumang-ayon si Marco kahit wala siyang kaide-ideya sa sinabi nito. Animoy ang pahintulot na narinig niya mula sa kanyang ama, nagsisilbing susi sa mga tanikalang nakagapos sa bibig niya. Halos maluha-luha siya noon, gawa ng sa wakas magagawa na din niyang makapagsalita sa kauna-unahang pagkakataon. Tay. Wika ni Marco habang tumutulo ang luha sa mga mata nito. Matapos itong marinig ng kanyang ama, agad naman siya nitong niyakap at dahan-dahang ipinasok sa kanilang bahay. Pagdating nila noon sa sala, doon na ito nagkwento sa kung ano ang totoo nilang pagkatao. Marco, pasensya ka na kung sa loob ng 12 taon pinahirapan kita. Ayoko lang na maging kami ng inay mo ay mapahamak dahil sa kakayahan mo. Siguro ngayong medyo may isip ka na, makakaya mo nang makontrol ang anumang kakayahang itinatago ng iyong katawan. Alam mo anak, hindi ka lang isang ordinaryong bata. Magmula noong ipinanganak ka, alam kong merong isang espesyal na katangian ang nakakubli sa iyong katawan. Wika ng kanyang ama. Dagdag pa nito na dahil sa kanilang pagiging natatangi, kung kaya't nagtaglay si Marco ng kakaibang abilidad na ni minsan ay hindi pa natataglay ng kahit sino sa kanilang angkan. Isa sa napakaraming kanilang lahi ang nagtataglay ng ganoong abilidad dahil sa taas ng antas nito. Isipin niyo na lang, lahat ng sasabihin ni Marco may posibilidad na magkatotoo. Sa tamang pagsasanay at pagmulat sa lihim na karunungan, maaaring tumaas pa ang kakayahan nito. Matapos itong marinig ni Marco, halos hindi naman siya noon gaanong makapagsalita dahil sa labis na pagkagulat. Nalalabuan man ang kanyang isipan ukol sa lahi niyang pinagmulan, subalit nasisiguro niyang isa siyang batang merong malalim na abilidad na hindi kapani-paniwala para sa mga ordinaryong tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ipinagtapat ng kanyang ama na hindi sila mga ordinaryong tao. Nahanay sila sa isang angkan na kung saan merong dugo ng malalakas na gabunan. Ang mga gabunang kanilang pinagmulan ay nanggaling pa sa isla ng Siquijor, kung saan doon nagmula ang mga malalakas na salamangka at usal ng kaliwa. Ayon pa sa kanyang ama, maaaring sa dugo nila nakuha ni Marco ang kakayahan nitong pumaslang ng tao gamit-gamit lamang ang mga kataga. Dagdag pa nito, marami pa siyang hindi alam ukol sa kanilang uri, kagaya ng kakayahan ng kanyang amang magpalit anyo at gumaya ng wangis ng isang tao na unang beses pa lamang niyang nakita. Matapos nitong mailahad ang mga bagay na yan kay Marco, marahang nag-usal sa kanyang harapan ng kanyang ama ng mga lihim na karunungan. Nang maidasal na nito ang mga kataga, bumungad kay Marco ang kulay lilang apoy na siga sa mga kamay nito. Tandaan mo ang alab na ito, Marco. Ito ang patunay kung saang lahi tayo nabibilang. Balang araw, matututunan mo rin ito. Depende kung ito ay napupusuan mo. Hindi kita pipilitin, Marco. Malaya kang magpasya sa kung ano ang bagay na nais mong maabot sa hinaharap. Wika ng kanyang ama. Maraming salamat, Tay. Pero palagay ko, hindi pa ngayon ang oras para matuto ko ng mga bagay na ituturo mo. Sagot naman dito ni Marco. Nang marinig ito ng kanyang ama,
Ngumiti lang naman ito habang mahinahong sumasagot sa kanya ng, "Mamayang gabi, huwag kang matulog hanggang 11:00. Meron ako sa iyong ipapakitang mumunting palabas na talaga namang ikakamangha mo." Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang sumama si Marco sa kanyang ina para magtrabaho. Araw-araw kasi silang dalawa ang gumagawa ng hapunan dahil pagod ang kanyang ama galing trabaho. Hindi naman ito problema para kay Marco, gawa ng kahit papaano'y natutupad naman ng kanyang ama ang mga pangako nito sa kanila. Dahil sa naging trabaho nito sa baryo, kaya na may hindi sila nawawala ng makakain sa bawat araw na dumaraan. Kinagabihan, habang naghihintay si Marco sa kanyang ama, panay naman ang ginagawa niyang pagmamasid sa mga alitaptap na lumilipad sa labas ng kanilang tahanan. Napakarami ng alitaptap sa kanilang lugar, gawa ng mayayabong ang punong nakatira doon. Habang lumalalim noon ang gabi, papalamig naman ang papalamig sa labas ng kanilang bahay. Binigyan na siya noon ng kumot ng kanyang ina, masiguro lamang na hindi siya sisipunin kinaumagahan. Pagtungtong ng 11:00 ng gabi noong araw, panay na ang pagmamasid ni Marco sa paligid sa kadahilan ng hindi pa bumabalik ang kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang napatayo nang makarinig siya ng mga kaluskos sa talahib di kalayuan sa kanilang tahanan. Kung ito'y iyong pakikinggan, masasabi mong merong tumatakbong mabangis na nilalang sa lugar na yon. Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Marco nang masipat niya ang isang malataong pusang nilalang sa unahang parte ng talahiban. Meron itong tangan-tangang dalawang naghihingalong tao kung saan hindi naman niya gaanong maaninag dahil sa dilim ng paligid. Pagsilay niyang nag-umpisa na yung maglakad papalapit sa kanya, mabilis na naman siyang kumaripas ng takbo papasok sa tahanan nila. Ngunit hindi pa man noon nakakapasok si Marco, agad siyang hinawakan ng kanyang ina at sinabing huwag tong mag-alala sapagkat ang nilalang na nasa harapan niya ay ang kanyang ama. Mahirap mang paniwalaan yon para kay Marco. Wala na siyang nagawa kundi ang magtiwala sa bawat katagang inilalahad ng kanyang ina. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakaharap ni Marco ang nilalang na siya namang labis na ikinatakot niya ng husto. Pagbagsak sa lupa ng mga daladala nitong katawan ng tao, agad naman siya nitong nilapitan habang nagsasabi ng, "Ito ang totoong uri natin, Marco. Pinapakita ko sa iyo para magkaroon ka ng kamalayan sa mundong ating ginagalawan. Hindi ba't ito ang nanakit sa iyo? Pagmasdan mo kung paano ko sila patayin sa harapan mo." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong iniangat ng isang kamay ang isang lalaki habang mabilisang kinakagat sa leeg. Inundayan din ng ama ni Marco ng saksak ang lalaking yon sa dibdib na siyang mabilisang tumapos sa buhay nito. Nang tapos ng patayin ng ama ni Marco ang isang binata, agad naman niyang kinitila ng buhay ang kaibigan nito. Pagtanto niyang patay na ang dalawa, dali-dali naman niya yung itinapon sa talahiban na parabang mga basura. Sa pagpalit anyo ng kanyang ama, marahan naman yung umupo sa harapan niya habang nananatiling tahimik. Pagkaupo nito sa tumba-tumba, bigla namang nabaling ang atensyon ni Marco sa isang nagtatagong saksi sa likurang bahagi ng bakod ng kanilang bahay. Pagtitigan nila ng taong yon, mabilis na naman itong kumaripas ng takbo pabalik ng baryo. Dahil sa mga nakita noon ni Marco, agad naman niya yung sinabi sa kanyang ama, subalit laking gulat na lamang niya sa kasagutang inilahad nito sa kanya.
Ikaw na ang bahala sa taong yun, Marco. Ikaw naman ang nakakita. Tsaka mas mabuti yan para masubukan mo ang iyong kakayahan. Umaasa kami ng iyong ina sa iyo, anak. Wika ng kanyang ama. Matapos nilang mag-usap, agad naman yung pumasok sa loob ng kanilang tahanan kasama ang kanyang ina. Nang maiwang mag-isa si Marco sa labas, maigi siyang nag-isip kung ano ang kanyang nais gawin sa taong yon. Nang medyo hindi na niya alam ang kanyang gagawin, seryosong nagwika naman siya sa hanginang, "Mabulok nawa ang iyong bibig nang wala kang pagsabihan. Mabali ang iyong kamay nang wala kang maituro. Mabingi ang iyong tenga nang wala ka nang marinig. At mabulag ang iyong mga mata nang hindi ka na makapagmasid." Kasabay ng pagwika ni Marco ay siya namang pagramdam niya ng kakaiba sa kanyang katawan na para bang meron doong lumalabas na mga kalansay na kaluluwa. Halos dumating na nga noon sa puntong manlambot siya dahil sa patuloy na pagramdam niya ng ganoong bagay. Ilang minuto pa ang lumipas kahit papaano'y bumabalik na ang lakas ni Marco. Nang medyo kaya na niyang maglakad, marahan naman niyang pinasok ang looban ng kanilang tahanan. Nang madatnan niyang natutulog na ng mahimbing ang kanyang mga magulang, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanyang silid para magpahinga. Ayon kay Marco, na kahit gabunan ang kanyang ama, natutulog pa rin yon tuwing gabi. Hindi niya alam kung bakit, pero kung uunawain mo ang aksyon nito, mapagkakamalan mong isa itong ordinaryong tao. Dagdag pa ni Marco, nagagawa ding makipagsabayan ng kanyang amang kumain sa kanila ng mga pagkain na merong halong asin at luya. Hindi man ito araw-araw, pero kung iisipin, siya lamang ang natatanging aswang na nakakagawa ng ganoong bagay na hindi nagkakasakit ng malubha. Sa pagsapit ng umaga, maaga pang tumungo sila Marco sa kanilang tindahan sa baryo. Kagaya ng normal na araw, bitbit nila ang mga ibinilad nilang tuyo para ibenta. Habang nasa kasagsagan sila ng paglalakad, panay naman ang kanilang pag-uusap ng kanyang ina ukol sa nilalang na kanyang nakita. Ayon sa ina ni Marco, kapag nagkataong hindi niya yun maparusahan, maaaring yun na ang panahon para lisanin nila ang lugar. Magiging mainit na kasi sila sa kanilang mga kababaryo, lalo pat alam ng mga magulang ni Marco na mga mainit ang mga ito sa katulad nilang merong dugo ng demonyo. Sa pagdating nila sa kanilang tindahan, gulat naman noon ang ina ni Marco gawa ng patuloy pa rin ang pagsidagsaan ng kanilang mga parokyano. Nakakapagtakang wala yung nalaman sa taong nakasilay sa kanila noong gabi na parabang hindi ito nagkaroon ng pagkakataon para ipagsabi ang kanyang mga nasaksihan. Dahil sa dami ng kanilang mga gawain, tuluyan na nilang nalimot ang problema ng kanilang pamilya. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, may iilan sa kanilang mga parokyano ang nag-usap tungkol sa nangyaring kakaiba sa isa nilang kababaryo. May naganap kasing kaguluhan noong umaga kung saan natuklasan ng pamilya ng isa nilang kilala ang tungkol sa karamdaman nitong bigla na lamang lumitaw sa loob lang ng isang gabi. Sa kasamaang palad, hindi na nila makausap ang lalaking yon gawa ng punong-puno ng malalaking pigsa ang buong bibig nito. Lupaypay na din ang dalawang braso ng biktima na parabang binalot yon ng kakaibang sumpa ng barang. Nang marinig ito ng ina ni Marco, ninais na din itong makipag-usap upang malaman ang mga detalye. Inilahad naman ng kanyang parokyano ang lahat ng nalalaman nito na siya namang labis nilang ikinagulat ng husto. Si Marco noon,
Hindi na makagalaw sa kanyang kinaroroonan dahil sa hindi siya makapaniwala sa mga bagay na kanyang narinig. Ilang ulit man niya noong ilapit ang kanyang tenga sa parokyano nilang nagkukwento, nasisiguro niyang yon ang mga bagay na nais niyang mangyari sa naging sakses sa kanila. Makalipas ang ilang oras, pumutok ang balita sa sentro ng baryo ukol sa pagkamatay ng taong binalutan ng sumpa ni Marco. Hindi na kinaya ng katawan nito ang mabilisang pagkalat ng kanyang sakit na siya namang umabot sa pag-atake ng kanyang puso. Magmula noong napatunayan niya ang bagay na yon, pinili ni Marcong huwag gamitin ang kanyang abilidad kapag hindi ito lubusang kinakailangan. Sa paglipas ng taon, tuluyan na nga siyang naging binata hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon na siya ng asawa at mga anak. Kahit matanda na noon ang kanyang ama't ina, patuloy pa rin siya nitong binibigyang gabay para hindi mapariwara ang kanilang mga buhay. Magpahanggang sa ngayon, nananatiling buhay pa rin si Marco, dala-dala ang karunungang ipinamana ng angka ng kanyang ama. Hindi na niya ninais pang banggitin ang nangyari sa bertud ng kanyang ama, gawa ng masyado itong pribado at hindi na kailangan pang malaman ng mga tao. Gayunpaman, alam nating lahat kung gaano kalakas ang mga sumpa ni Marco. Okay, parang sobrang lakas ni Marco, no? Isipin ninyo, magsasalita lang siya tas pwedeng mangyari sa'yo yung bagay na yon or isusumpa ka niya. Paano kaya kung mapagtripan ka lang ni Marco, di ba? Pero ang sabi kasi rito, pati yung mga manggagamot na kadikit nito ni Marco, takot din sa kanya eh. Ano kaya, no? Ano kaya yung gumagabay kay Marco? Demonyo ba? Anghel? Pero kasi sabi, nasa linya nila yung dugo ng demonyo. So malamang demonyo to. Pero sobrang lakas naman. Talo pa ni Marco yung Death Note. Sa Death Note, isusulat mo yung pangalan eh. Dito kahit hindi mo alam yung pangalan, isumpa mo lang. Pwede nang mangyari kung anong gusto mong mangyari sa kanya, di ba? Galing lang, sobrang angas nito. Ang tanong lang, ano kayang lahi sila ng aswang? Di ba? Bukod sa gabunan, ano pa kayang meron tong kadugtong na dugo? Di ba? Kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.